Amen. Purihin ng Diyos at salamat sa Panginoon na muli ay tayo mag-aaral sa lahat. Binigyan muli ako ng pribilehyo na makatayo sa iyong harapan at salamat na nakapiling natin ating mga kapatid sa iba't ibang lugar at paging sa ating mga kapatid na gulat ako dyan sina Brother Erwin, sina Sister Bem, lahat ng mga brother, kapatid sa Pilipinas kaya Brother Paul, Tatay Prong, dyan sina Brother Jet, Sister Judith. And kung titignan mo, majority ng mga kasama natin ngayon, mga galing Dubai. Mm-hmm. Kaya parang ano, tayo nasa yun. Dubai. At Sister Jane siya, ang representative ni Brother Jose. Mm-hmm. Kaya tayo Dubai na rin siya. Puri ng Diyos na tayo ay kailangan ko lang na sama niyo sa prayer. Bawa lahat, tayo manalangin. Ang banal na dakila, bigyan na Panginoon sa lahat. Maraming salamat, Panginoon, sa oras na ito. Pinagumulis sa amin, kayo mag-aaral ang banal na salita. Dalayan namin, Panginoon, ang patnubay, ang Espiritu Santo, nag-aaral sa aming pagkikinig, ikaw ang mag-usap, ikaw magpakahayag na iyong kalooban, Panginoon. At tulungan mong bawat isa na aming maunawaan ay banal na salita. Tulungan mo yung alipin na gagamitin. Pagyan mo na ako, Panginoon, ang inspirasyon, karunungan ang gagaling sa iyo na ang mga banal na salita ay maging maliwanag. Kami mabusog, kami magpagpala, Panginoon. Madama yung banal na presensya at pag-ibig. At higit sa lahat na kayo magtagumpay sa pangalan po ng Paisus. Amen. Ang ating pag-aaralan na dito po natin makikita sa Proverbs. Maliwanag ba? Liwanag ba mga kapatid? Amen. Amen. Dito po sa verse 18. 29 verse 18. Kung saan walang pangitain, ang bayan ay sumasama. Ngunit siya nag-iingat ng kautusan, ay maligaya siya. Where there's no vision, the people perish, but he that keep the law, happy is he. Ang pamagat po ng pag-aaralan natin, the importance of spirit. Yung pangitain, o vision, sabi nga ito yung revelation o kapayagan na nanggagaling sa Diyos. At kung titignan mo sa Biblia, magmula kay Abraham, kina Noah, Moses, kina Joseph, na, tapos si Joseph na asawa ni Maria, hanggang sa makarating kina Solomon, Isaiah, Ezekiel, Daniel, Pedro, kay Pablo, hanggang sa Panginoon. Mga kapatid, ang Diyos ay nangungusap sa pamamagitan ng pangitain. Yung vision, sabi nga, nangyayari pag yung ikay gising, isang part na pinaparating ng Panginoon yung pangitain sa pamamagitan ng panaginip. At alam niyo mga kapatid, ang Biblia is an open book of revelation from God. Kaya ito ay para sa lahat. At dito tayo magbabase sapagkat maraming mga vision na kuminsan naririnig natin sa iba't ibang tao. Pero dapat maalaman natin ano, na yung vision kinakailangan ay mag-agree, yung mayroong agreement sa salita ng Diyos. Hindi dapat ayon sa salita ng Diyos.
Kasi kuminsan, may mga maririnig tayong vision na gusto natin ito ang mangyari na para bang inilagay sa ating puso at kaisipan, ngunit yung pala hindi ayon sa kalooban ng Diyos. Tulad ng mga kayamanang material, gusto mo magkaroon ka ng maraming pera, tapos sabi mo dahil ay para gagamitin mo sa gawain ng Panginoon. Pero yung hangarin mo, tataya ka ng loto para ikaw ay umaman. This is hindi naman yung kalooban ng Diyos. Para, hindi naman sinasabing bawal ang umaman sa Kristiyano. Hindi po. Ang sinasabi po lang yung gusto mong yayaman sa pamagitan ng maling kaparanan na para bang kukonsente ng Diyos yung gusto mo. Kaya yung vision, mga minamahal na kapatid, ang ultimate authority dito na magiging basihan ng ating buhay bilang Kristiyano. Basihan sa ating pananampalataya at basihan din ito sa ating buhay araw-araw, yung salita ng Diyos. Ngayon, ang tanong doon, yung question dyan, kung mayroon pa bang vision sa mga panahon na, God still give visions to His people today? At sagot po doon ay, yes. Hanggang ngayon, binibigay pa yung vision niya. At yung vision na yan, upang ito ay binibigay sa kanyang mga anak, sa mga, lalo sa mga ministro, mga pastor, ginaguide sila pamagitan ng Espiritu Santo. Kaya yung isa pang part ng vision, yung prophecy o preaching of the Word of God. At tandaan nyo, mga minamahal kapatid, na, no, na isa sa napakaganda na maging aral sa atin sa lahat ng Kristiyano, kahit hindi ka pastor o ministro, kita mo yan. Pag ikaw ay manalangin yun. Pag palagi ka nananalangin sa Panginoon, darating yung vision sa iyo, ang gagaling sa Panginoon. At ito ay magiging maliwanag sapagkat kung ikaw ay nakikipag-usap sa Panginoon, ang Panginoon makikipag-usap din sa iyo. At iyon ang sasabihin niya sa iyo, yung vision na iyo. Kaya, ang pag-aaral natin yung kahalagahan na ito ng spiritual vision sa ating buhay bilang Kristiyano. Alam ko na karamihan sa atin ay halos napag-aralan na natin ang halos mga doktrina ng Iglesia ng Diyos. At, ngunit salamat sa Panginoon na sa pamagitan ng patuloy na pag-aaral natin, mayroon at mayroon pa rin tayong mapupulot. Na ito ay siyang magiging pagkain ng ating kaluluwa, magbibigay ng inspirasyon, encouragement, at higit sa lahat na higit pa tayong maging mapaglingkod, maging matapat sa Panginoon. Dahil yung vision na yun, mga kapatid, is a blessing sa lahat ng kanyang mga anak. Amen. And kung umpisa natin, mga kapatid, dito sa Daniel chapter 7, verse 13 hanggang 14, basahin natin yung vision dito ni Daniel. Ako'y nakakita sa pangitain sa gabi at narito lumabas na kasama ng mga alapaap sa langit ang isang gaya ng anak ng tao. At siya ay naparoon sa matanda sa mga araw at inilapit nila siya sa harap niya. At binigyan siya ng kapangyarihan at kawalatian at isang karyan upang lahat ng mabayan, bansa at mga wika ay magaglingkod sa kanya. Ang kanyang kapangyarihan ay walang hanggang kapangyarihan na hindi lilipas at ang kanyang karyan ay hindi magigiba. Napaganda yung pangitang revelation o vision of the Lord as God and Savior at nasa mediator. Dito niya ni-reveal, ano, yung pagdating ng ating Panginoon. Sabi rito, "Behold, one like the Son of Man came with the clouds of heaven, and they brought him near before him." And kung titignan mo yan, mga kapatid, ito yung keynote ng ating Panginoon sa mga pariseo.
kinuot niya ito as a testimony na siya yung dumating na Messiah, na siya yung dumating na mediator, na siya ngunit hindi siya pinaniwalaan. Sinabihan pa siya na mamumusong o blasphemer, mga kapatid. Pero sa mga Kristiyano, tinanggap mo siya ang Diyos bilang Panginoon, bilang tagapagligtas, bilang tagapamagitan. At yung vision na yon na dumating, at yung sa atin dumating sa pamagitan ng pananampalataya, pinaniwalaan natin. Mga kapatid, tignan nyo ang naging resulta. Maganda, di ba? Tayo dito sabi sa verse 14, at binigyan siya ng kapangyarihan, kamahatian na isang karyan upang lahat ng mabayan, bansa at mga wika ay maglingkod sa kanya. Mga kapatid, isa tayo sa mga tinawag na maglingkod sa Panginoon nung tayo tumanggap sa Panginoon. Tayo tinawag sa bansa at kabilang tayo. Di ba napakaganda yun? At yung pinaglilingkuran natin, mga kapatid, ay makapangyarihan. Walang hanggang kapangyarihan na hindi lilipas at ang kanyang karyan hindi magigiba. Kaya kung makita mo, mga kapatid, dito pa lang sa umpisa rito, na si Kristo ang siyang sentro ng biblical revelation from Old Testament hanggang New Testament. Testament siya ay Messiah to deliver the Israel from the bondage sa mga sa Romans. Pero ano nangyari? Ang akala nila, ang darating yung papalitan yung mga Romano at ilalagay siya sa literal king. O magbibigay ng literal kingdom. So ito ang kanilang paniwala. Pero sa Kristiyano, sa New Testament, King of Kings and Lord of Lords to deliver us from sin. And nakita natin dito, nasa iglesia ng Diyos, ito ang kaharian ng Diyos dito sa lupa dahil ito'y napapaloob ang lahat ng mga naligtas. Alam natin lahat ito, mga kapatid. Na ngayon, bakit natin ito sinasabi? Sapagkat lalo tayo higit na maging matatag. Sapagkat yung pundasyon, pananampalataya ating Panginoon, pundasyon ng ating buhay, lahat ngayon na ginagawa natin, mayroon tayong solid foundation. He is our hope, mga kapatid. He is the truth, He is the way, He is the life. At yun ang napakaganda, mga kapatid. Ngunit papaano yung mga tao na hindi pa rin tinatanggap ang Panginoon bilang Panginoon ang tagapagligtas, Kristo bilang Diyos? Marami pa rin. Kaya kinakailangan ipahayag ang kanyang ebanghelyo. Kinakailangan na i-preach yung mga vision, yung mga revelation ito nang gagaling sa Biblia. May mga kamag-anakan pa rin tayo, mga kapatid. Hindi pa naliligtas. Marami pa rin sa ngayon ang naniniwala sa Diyos, pero wala sa kanila yung tunay na nila, yung tunay na doktrina ang galing sa Biblia. Yung revelation ng ating Panginoong Kristo na magmula sa Old Testament hanggang sa New Testament. Kaya kita mo marami ang sekta, religion, dahil dito. Yung mga Hudyo hanggang sa ngayon, may mga natili pa rin. Nawala sa kanila yung bilang chosen people. Na lahat ng mga tinawag at tumugon, sila na yung mga chosen people, yung mga tunay na Christian, yung mga bilang sa iglesia ng Diyos. Iba napaganda, mga kapatid, na isa tayo sa mga nabilang doon. Ibinilang ng Panginoon. Siya nagdagdag. Hindi natin dinagdag ating sarili, siya nagdagdag. Sapagkat tayo ay sumampal, tayo ay nagsisi. Sapagkat tayo ay sumunod. Nanawa, kung may mga
sa mga, dahil naka-live tayo, kung may mga nakikinig sa mga oras na ito, na nasa kasalanan pa, wala kayo sa karya ng Diyos. Kinakailangan, tanggapin niyo ang Diyos, ang Panginoon si Kristo, bilang Panginoon na patunay na pagsisisi. Mga kapatid, pagpatuloy po natin, lipat tayo dito sa 1 John chapter 5, verse 18, 19 hanggang 20. Nalalaman natin ang sinumang ipinanak ng Diyos ay hindi nagkakasala. Datapat ang ipinanak ng Diyos, sabi niya rito, datapat ang ipinanak ng Diyos ay nag-iingat sa kanyang sarili at hindi siya ginagalaw ng mansawa. Nalalaman natin na tayo sa Diyos at ang buong sanlibutan ay nakahilig sa masama, na naparito ang anak ng Diyos at ay binigyan ng pagkaunawa upang ating makilala siya na totoo at tayo nasa kanya na totoo. Sa mga tuwid ay sa kanyang anak na Jesucristo, ito ang tunay na Diyos at ang buhay na walang hanggan. Mga kapatid, itong titignan mo yung from verse 18 to 20, nakalagay doon, We know, sabi niya, that whosoever is born of God sinneth not, but he that is begotten of God keep himself, and that the wicked one does him not. Mayroong knowledge, may revelation of knowledge. So the revelation of Christ give us the knowledge and understanding. Amen? Of who we are and what we are in Him. Ngayon, makikita mo ngayon. Kung sino ka o ano ka, ang sinabi rito ni John sa 5:18, nalalaman natin ang sino mang pinanak ng Diyos ay hindi nagkakasala. Yan ang mga anak ng Diyos. Bakit? Datapot ang pinanak ng Diyos ay nag-iingat sa kanyang sarili at hindi siya ginagalaw. Hindi siya ginagalaw ng masama. Ano yung knowledge na tinutukoy dito? That you have a new life in Christ. Ito yung ipinanganak ng Diyos. Mayroon kang spiritual birth. Pinanganak. That's who we are. Bilang tayo anak ng Diyos. Tayong Kristiyano, mga kapatid. At ano pa? Nung tayo pinanganak ng Diyos, mga kapatid, ano ang nasa punta sa atin? Inalis niya yung sinful nature. Ano ang nilagay niya sa atin? Godly nature. Kaya nasa atin na yon yung nature ng Panginoon. Kaya ito ang sinasabi ito dyan na datapot ang pinak ng Diyos ay hindi nagkakasala. Nag-iingat na sa kanyang sarili at siya hindi ginagalaw ng masama. If we possess that God nature, magkakasala ka ba? God cannot sin. If you possess that God nature, you cannot sin. Amen? Amen. Kaya yung nasa atin, iniingatan mo yan. Sa papaano ang pag-iingat dyan, mga kapatid? Sumunod sa kalooban ng Panginoon. Yung mga bagay na inalis sa iyo, huwag mo nang gagawin. Yung mga bagay na nakakasama sa iyo, huwag mo nang gagawin. Huwag mo nang babalikan pa. Kung paano inalis ng Diyos sa iyo, kinalimutan niya at inaringganap ka na. He forgive you, He save you, He justify you. Yan ang ginawa ng Panginoon. Sa 19, nalalaman natin na tayo sa Diyos at ang buong sanlibutan ay nakahilig sa masama. And we know that we are God and the whole world lie in wickedness. Nakikita mo yung separation doon. Merong mga nasa Diyos, mga Kristiyano at iba yung mga nasa libutan. Merong separation, mga kapatid. Alam niyo ba na bakit sabi niya rito sa verse 19, ang buong sanlibutan ay nakahilig sa masama. And the whole world lie in wickedness. Yung worldliness, yan ang
ginagamit ng Diablo para mahawa ang Kristiyano. Diyan tayo galing. The worldliness or worldly life, that's the tool of the devil. Pero tayo nasa Panginoon, kapatid. It's an instrument of the devil. Ginagamit niya as an instrument. Kaya kuminsan, kahit Kristiyano ka na, pilit kang binabalik at tinutokso. At tatanda natin ang iisipin natin palagi. Lagi natin sa isip, sa puso. We belong to God, not to the world. That's why we have to live with God. Kailangan natin mamuhay ayon sa sanlibutan ito. Ganun lang kasimple yun, mga kapatid. Dati ako'y nabubuhay sa libutan, ngayon ako'y namumuhay na sa Diyos. Hindi na ako namumuhay sa libutan. Tatandaan natin, we don't have to do anything with worldliness. We have to do everything about holiness, holy life. Kaya, the revelation of the Word, we will know what we are, who we are, what we are. Isipin natin yung ating sarili. Dati ka sa bagay na nandun ka sa buhay makasalanan, pero nagkaroon ka ngayon ng identity dahil sa Panginoon. Christian, anak ka ng Diyos. Ipinanganak ka sa nagkaroon kang true identity in Christ. Alam mo, pag ikaw ay nasa kasalanan, nasa namumuhay ka sa libutan, yung identity mo, worldly. Kaya sa tawag nila, makasanlibutan. Pero ang tawag na sa atin ngayon, maka-Diyos. Di ba? Because, tingnan mo, yung sarili mo, or pagmalaki mo, but this is to glorify the Lord, to exalt the Lord in our life. Na makita si Kristo sa atin. Makita. Ang mga banal na salitang ito pinag-aaralan natin. Lambis natin ito naririnig kahit ang sino ng ating mga kapatid na tumatayo. But this is a personal knowledge, personal application. Mami na mga kapatid. Sabi natin na naparito ang anak ng Diyos. At tayo binigyan ng pagkaunawa upang ating makilala siya na totoo. At tayo nasa kanya na totoo. Sa makatwid sa kanya anak na Yesu Kristo, ang tunay na Diyos at ang buhay na walang hanggan. Dito sa verse 20, nakapokus ngayon sa ating Panginoon mismo. Nakapokus dito at dapat ito nakapokus sa ating buhay. Na magmula nung ating tayo naligtas, di ba nakapokus tayo sa Panginoon? We have to keep on focusing to the Lord. Siya ang sentro ngayon sa ating buhay. Nabigay ng purpose ng isang dakilang hangarin na si Kristo ngayon ang siyang sentro. Ibig sabihin siya nagkokontrol ng ating buhay. Amen? Dapat maunawaan natin itong mga kapatid na maging sa lahat ng ating mga pinaplano sa buhay, sa lahat ng ating gagawin, tinatanong natin ang Panginoon for approval. Nga sabi ko nga kay Brother Romil, sa lahat ng aspeto ng buhay mo, ang Diyos ang siya mauna. Kung bibigyan ka ng makakasama mo sa buhay, galing sa Panginoon yan. Amen. Napakaraming ibibigay bibigay sa iyo. Sa atin, sa lahat din ng ating gagawin, decision natin, mga kapatid, binibigay palagi ng Panginoon the best para sa atin. But it's up to us. Para tanggapin natin 'yon, para natin 'to incorporate sa lahat ng ating buhay. Alam niyo ba na pinapangarap palaging self-denial. Amen. Kasi nagiging hadlang yun eh. Nagiging hadlang yun pang walang self-denial. Yung ating sarili
ang napo-focus pa hindi ang Panginoon, nasusunod yung ating sarili. Kaya nangyayari, mayroon tayong failure kaminsan. Minsan, alam mo ba na this is an experience, karanasan natin to, magmula noon pa. Marami pa tayong failure kasi sinunod yung ating sarili. At sabi ko, marami akong karanasan dyan. Mga kapatid, pero sawa, hindi ba tayo nagsasawa? Hindi lang dapat tayo magsawa, dapat iiwanan na natin. At sabi nga Tuto, ang pag pinag-usapan natin kasi, yung focusing, yung center point ang Panginoon, nandun yung success palagi, nandun yung victory. The moment na ma-off-focus ka, may tendency. Ano nangyari kay Peter? Na-off-focus siya. Lumulubog siya. Marami. Kaya sa Biblia na lang kasaysayan, si Haring Solomon. Can you imagine yung pinakamarunong, pinakamatalino, pinakamayaman? Isang bagay lang, nawala siya sa focus sa Panginoon. May warning yan bago dumating. At sabi sa kang mag-aasawa sa mga hindi tao ng Diyos. Dahil ilalayo nila yung puso mo sa akin. Nag-asawa siya, gumawa pa ng mga revolto nila na sumama rin siya at sumamba. Ano yan? Hindi tayo sumasamba sa hindi Diyos. Kahit yung ating sarili, hindi natin ito sinasamba. Wala tayong sinasambang tao. Nasamba natin ang Diyos. Ngayon sabi rito, basahin natin maigito yung verse 20. Ano? Nalalaman natin na naparito anak ng Diyos at tayo binigyan ng pagkaunawa upang ating makilala siya na totoo. Makilala natin siya totoo. At tayo'y nasa kanya na totoo. Mga kapatid, yan ang napakaganda. Totoo ka sa iyong sarili mo. Totoo kaya sa iyong kapwa. Sa makatuwid sa kanya anak na si Kristo, ito ang tunay na Diyos at ang buhay na walang hanggan. Pag pinag-usapan natin the eminence of Christ. Sabi nga palagi na sa church, sa ating service, sa lahat yan, merong preeminence, Christ. At yun ang kagandahan sapagkat saan mang tayo pumaroon. Dahil si Kristo ang siya binibigay nating luwag sa atin. Mga kapatid, ang Diyos ay nalulugod. Naluluwalhati. At siya ay dahil siya'y nalulugod, naluluwalhati, pag higit naman tayong pinagpapala ng Diyos. Diba napakaganda na isipin na mayroong Diyos na masaya sa ating buhay? Pagpatuloy tayo mga kapatid. Dito sa John 14 verse 21, ating buksan sa John 14 verse 10. Sabi rito, ang mayroon ng aking mga utos at tinutupad ng mga yun ay siyang umiibig sa akin. At ang umiibig sa akin ay ibigin ako at ako'y magpapakayag sa kanya. He that has my commandments and keep them, He is that love me, and he that love me shall be loved by my Father, and I will love him, and I will manifest myself unto him. The revelation of the gospel obedience is a blessedness or blessing. Mga kapatid, tingnan mo yung sinabi dito sa verse 21. Ang mayroon ng aking mga utos, sabi niya, at tinutupad mga yun. It's not only na narinig natin yung salita na Diyos, hindi lang tayong mayroong kaalaman. Kundi yung
nasa gawa, nasa buhay. Amen? Tatanda natin yun. Ang sabi niya, ang mayroon ng aking mga utos at tinutupad mo ay siyang umibig sa akin. Kung titignan mo ang ginamit niya, personal ang ano diyan, pagsabi ni John diyan. So it's a personal matter between you and Christ. It's about our relationship with God. Alam mo yung Word of God, habang pinag-aaral natin, kahit pa ulit-ulit pa yan, masarap pakinggan sapagkat nakakabusog sa kaluluwan. Sabi ko nga palagi, kahit pa ulit-ulit, magluto ng adobo, Sister Bear, masarap pa rin. Ano yung adobo ulit? Sabi ko, adobo, masarap yan. Magbibig pa rin siya ng ubi cake, masarap pa rin. Magbibig siya nun sa Dubai, hanggang dito, iisa pa rin yun. Paulit-ulit, pero masarap pa rin. E gano'n pa kaya salita ng Diyos? Kahit i-preach palagi yung salvation, sanctification, lahat-lahat niya, pero masarap pa rin pakinggan sapagkat amen. Yan ang salita ng Diyos. Amen. E hindi nakakasawa. Amen. Kasi kuminsan pinapaalalahanan pa rin tayo. Hindi lahat naman ang nakikinig, nalunood. Maari sabi mo, meron na ako dyan. Alam ko na yan. Eh, paano naman yung iba? Mm-hmm. Ikaw, nakakain ka na, nabusog ka na yung iba. Hindi pa niya natitikman yun eh. O, di ba? O ngayon, yung salita ng Diyos sa isang liwanag, ito yung nagbibigay ng kaalaman, kaunawaan, nagbibigay ng karunungan, wisdom. It's a food for the soul. It gives us strength. It gives us a victory. Ito yung ilaw ng ating daan. But, itong lahat, ito ang blessing dito. Blessings yan in the Word of God. Kung mayroong obedience. Amen? Kung walang obedience, sayang lahat yan. You see? Ito ang dapat maalaman. At ito ay patuloy na kaya binibigay sa lahat ng mga anak ng kaharian. Ngayon, sabi pa rito sa ating binasa. Ang sabi niya, ang mayroon na aking mautos at tinutupad mga ngayon ay siyang umiibig sa akin. Mga patid, the true evidence of our love to Christ. Ito yung pinaka-sure na ebidensya ng pag-iibig mo sa Panginoon. Ngayon, how can we know that we love God? Amen? Sabi mo, mahal kita, Panginoon. May maraming nagsasabi, mahal nila ang Panginoon. Malalaman mo, mahal mo ang Diyos pag ikaw ay sinusubok. When you're being tested, doon mo malalaman gano'ng kamahal mo ang Diyos. When you are tempted, kung ikaw ay tinutukso. When you are persecuted, kung minsan inaasar ka. Eh, mga aasar dyan eh. Aasarin ka pa rin, kahit Kristiyano ka. Kalo ba, immune ka mo. Mayroon kang hindi naman ginawa, ipaparatang sa'yo. O, di ba? It's a part of a Christian life. Your patience being tested. Your perseverance. Ngayon, sa trabaho natin, kung minsan sa mahal natin sa buhay, kaibigan, kung minsan may mga kahit yung mga carnal Christians na hindi pa lubos na pabalan. Mararanasan mo yan, mga kapatid. Gano'ng kamahal ang Diyos? Paano kung ikaw ay merong mabigat na karamdaman? Doon makikita. Kung meron kang mabigat na problema. Kung kayo may problema, merong problema ka man sa financial o ano mong klaseng problema dumating sa atin. Iba't iba yun. Sometimes, it varies in the individual, of every life of the Christian. Paibay pa yun, mga kapatid. You can still love the Lord in spite of adversities that comes to our life. Ano man dumating sa atin? Yung ba maging hadlang na mahalin mo ang Diyos? Tatandaan natin palagi, mga kapatid, yung Romans 8:28. All things work together for good for those who are called to His purpose, for those who love Christ. Mga kapatid.
And love is that is a command. It's a commanding and constraining principle. In loving the Lord, in serving the Lord, and loving others. It's a command. It's a commandment. Yan ang siyang magiging kapangyarihan ngayon nasa upang tayo maglingkod sa Diyos. Upang ito'y ating magawa ang kalooban ng Panginoon. Ang mga kapatid natin, sila ay pumupunta sa malalayong lugar. Umagastos sila. Sasacrifice sila. Because of love. Wala mang sweldo yung mga yan. Oh. Kung minsan, yung mga stars, hindi pa kayo makapagbigay. Magbigay kayo ng stars. Dagdag din yun eh, sa tulong. Ah, di ba? Pero mga kapatid, bilang Kristiyano, tayo naman ay nagtulong. Sabi nga, the more you give, the more you're blessed. The more God will give you that power to give. Amen. Tatandaan natin yun. Hindi ko naman sinasabi, magbigay kayo, payayamanin kayo ng Diyos. Ibig sabihin, lalo ka nung bigyan ng payo ng kakayaan na makapagbigay. Lalo na para sa kanyang iglesia. Ano yan? Yung pag-ibig, mga kapatid, yan ang ebidensya ng ating pananampalataya. That's yan ang pinakamaganda din. Charity, love. It's evidence of our faith. It's one of our evidence of faith. It's the greatest evidence of our faith. At alam niyo, mga kapatid, sa mga Kristiyano talagang dumumakita yung mga magagandang ugali. At talagang maganda, hindi mo nakikita, nararamdaman at nararanasan. Kaya sabi nga yung sa masama, yung masama nakakahawa eh, no? Maraming hawang masama. Pero sa mabuti, lalong ito yung hindi lang nakakahawa, kundi nagbibigay lalong encouragement and strength na magawa ito. Sapagkat sa halimbawang ibinigay ng Panginoon hanggang sa mga apostol, hanggang sa kapanahonan natin ngayon, nakikita mo yung tunay na gawa na may halong pag-ibig. Pagpatuloy natin sa verse 23, mga kapatid. Bababa lang tayo, John 14:23. Sumagot si Jesus at sinabi sa kanya, kung ang sino man ay umibig sa akin, ay kanyang tutuparin ang aking salita. At siya'y iibigin ng aking ama at aming tahanan. Jesus answered and said unto him, if a man love me, he will keep my words, and my Father will love him, and we will come unto him and make our abode on him. Mga kapatid, sabi rito sa verse 23, na sinabi rito, na pinapakita uli rito yung isang hindi lang vision, ito yung revelation. At titignan mo rito, yung siya mismo nagsabi, pag may obedience, sabi niya, mayroon aking ali. At sumagot si Jesus, sinabi sa kanya, kung sino ang umiibig sa akin ay kanyang tutuparin aking salita at siya'y iibigin na aking ama. Ibig sabihin yung pag-ibig ng Diyos Ama, pag sinunod mo yung salita ng ating Panginoon, kung paano minahal ng Diyos sa mga anak, mamahalin din tayo ng mga tagatupad ng kanyang utos. Tayo rin ay kanyang anak. Pangalawa, sabi rito, at ang aming tahanan. Ito yung pinakamaganda rito eh. Ito yung by virtue of indwelling the Holy Spirit. The Father's Son will make a Christian home to the believers. In the believers, inside the believers. Ibig sabihin yung
ating spiritually speaking, ano, sa pamagitan ng kanyang Espiritu Santo, yung Espiritu ng Ama ang Panginoon, ay tatahan. Tatahan sa ating mga puso. Kaya nga sabi ng Panginoon, ang karya ng Diyos ay nasa loob ninyo. Ikaw bilang Kristiyano, mga kapatid, tatanda natin ito. Ano? Iba, napakaganda, hindi lang pakiramdam, kung hindi karanasan, na maramdaman mo ang Diyos sa iyong puso. Ang nagbibigay inspiration ng Espiritu Santo, sapagkat nararamdaman mo in a sense na yung presensya niya, an individual experience, ano po, personal ito, na kasama mo ang Panginoon sa lahat ng oras. Na habang ikay naglalakbay, nagtatrabaho, kung ano mang ginagawa mo, kasama mo ang Panginoon. Alam niyo nung last week, busy-busy, at dalawa kami sa panggabi, nag-absent yung kasama ko. Sabi ko naman, di ba, Panginoon, kasama naman kita. Busy talaga ako. Sipin mo, dalawang tao, isang tao lang gagawa. Pero, hindi ako napagod. Kasama ko ang Panginoon. Nag-pay-pray ako palagi. Kasi yung mga pasyente, mahirap. Yung mga drug addict, mahirap palagi. But then, after another day, okay, next day, wala na naman akong kasama. Pero, alam mo ba na, nandun palagi yung pagtawag mo sa Panginoon. Nakita mo naman yung kasama ng Panginoon. Maging sa pagbabiyahe mo. Minsan ang dami kong nadadaanan ng mga na-aksidente. Pero nandun palagi na yung pag-iingat ng Panginoon. Kasi ang Panginoon madalanginin. Ating kapatid, sa preaching, ang mga Hudyo, three times silang, ay yung mga Hudyo, three times mag-pray, yung mga Muslim, five times. Ang Kristiyano palagi. Walang tigil ang pananalangin, mga kapatid. Ayun, ano ba bakit di tayo titigil mananalangin? Kasi yung Diyos nasa puso mo. Ibig sabihin, pagkikipananalangin, nakikipag-usap ka sa Panginoon palagi. Di ba? Yung ba natin gawain? Palang tayo nakikipag-usap sa Panginoon. Yung iba palaging nakikipag-usap sa mahal nila sa buhay. Ang mahal nila yun eh. Pero sino ang pinakamamahal ng Diyos? Ikaw rin ang pinakamamahal niya eh. Isipin mo, namatay ang Panginoon para sa atin. At yung katugunan o fulfillment ng ginawa ng Panginoon sa lahat ng matumanggap sa Kanya. Mga kapatid, baba tayo sa verse 26. Lapit na tayo. Sabi ito sa verse 26, natapot ang mga alim sa mga tuwid bagay ang Espiritu Santo na susuguin ng Ama sa aking pangalan. Siya magtuturo sa inyo na lahat ng mga bagay ay magpapaalala ng lahat sa inyo ng aking sinabi. But the Comforter, this is the Holy Ghost, whom the Father will teach you all things, bring all things to your remembrance, whatsoever I have said unto you. Ito yung ano, revelation of the Holy Spirit. At ito yung makita mo dun sa Acts, ano? Basahin natin yun sa Acts mo. Acts chapter 2. Ito po sa verse. At mangyayari sa mga huling araw, sabi ng Diyos na ibubuhos ko ang aking Espiritu sa lahat ng laman. At ang mga anak na lalaki, babae, mga huhula, at ang mga binata ay magpakakita ng mga pangitain, at yung matatanda ay nagsisipanaginip ng mga panaginip. Ito ay hinaho doon ni Pedro doon sa Joel, ano? 2 verse 28. Kaya nagkaroon dito ng katuparan sa magawa. Mga kapatid, sabihin, tingnan natin yung sinabi ito huling araw, hanggang sa kapanahonan natin, na I will pour out my spirit upon all flesh, sabi niya sa lahat ng mga Christian, and your sons, your daughters shall prophesy, and your young men shall see visions, and your old men shall dream dreams. Ito po yung pagdating ng Holy Spirit.
Mga kapatid, alam na natin, palagi tinuturuan tayo yung probasbas niya, yung sanctifying the Holy Spirit, mga kapatid. But, kung titignan mo yung comfort, another word for that is a helper. Ito nga, wala na ang Panginoon sa ating feeling, yun na po. Pero yung kanyang spirito nasa atin. It's in the form of the Holy Spirit. At yung Espiritu Santo, mga kapatid, as a helper, tumutulong sa atin. Siya nag-guide, siya nagtuturo, siya nagsusupport. That's why we pray in the Holy Spirit. Pag tayo nangangaral, we have to ask the inspiration of the Holy Spirit. Amen. Amen? Mga kapatid, when you pray in the Holy Spirit, hindi lang sa pag-aaral, hindi lang sa pag-meditate, sa lahat, kailangan natin inspiration yan. Kahit sa pakikipag-usap natin sa ginagawa, kailangan ng inspiration yan. Kasi yan ang sumusuport sa atin sa lahat ng oras. Diba sa ating Panginoon nasa malayo, nandun na sa langit. Kung malayo, kung sa agwa, yan yung kanyang banal na presensya, nandito sa atin. Amen. Sabi nga, dalawa o tatlo nagkakatipon sa kanyang pangalan, nandun ako sa kanilang kalagitnaan. Mga kapatid, Christ is in our midst. Ngayon, yung suporta, hindi lang spiritual, pati sa mga pangailangan din. In all our needs, sabi nga. At higit sa lahat, sabi nga sinasabi rito, He shall teach you all things. Lahat ituturo niya. Ano ituturo niya? Lahat ng mga itinuro ng Panginoon. Kasi sa rito, bring all things to your remembrance, whatsoever I have said unto you. Ano pa? Abundance of spiritual blessings, abundance of spiritual revelations. Yung ano yan? Kasi ang Panginoon wala na eh. Pinagpapatuloy ng Espiritu Santo ngayon. At ibinubuo sa atin yung mga kaya lalong gumaganda. Sapagkat tayo mga anak ng kaharian, ibinubuo sa atin lahat yun. Kaya yung, ano yun, yung streams or river, tinutukoy dito sa Biblia, Holy Spirit yun eh. Hindi tayo magugutom, hindi tayo mauuhaw. At alam nyo mga kapatid, tagapagturo sa pamagitan ng ating Panginoon. So Kristo sa pamagitan ng kanyang Espiritu Santo. At alam mo, pag ang Espiritu Santo nagturo, yan nagbibigay inspirasyon sa ating mga ministro, pastor, ating mga tagapagturo. Napakaliwanag. Ang ganda. Sabi nga, doon pa lang sa Sunday school, kung pwede nga lang mag-altar calling, pwede mo nang dumulog. But ang pinakamaganda niya, mga kapatid, with that abundance blessing through the Holy Spirit, we will have abundant life. That is to live a holy. Alam mo, the more you know yun, mga kapatid. Kasi yung kalinisan, may degree ng kalinisan dyan sa Kristiyano. Kaya kung naligtas lang, mayroon pang naiiwan. Pero pag napabanal, sabi nga, malinis. At lalong nagpapakalinis. Minsan, tingnan nyo yung cellphone nyo, palaging ginagawa. Anong kagawin mo? Lilinisan mo ng gusto. Dinagbo ko mukhang bago. Pero yung sa puso natin, mga kapatid. Hindi tayo naglilinis na. Yung salita ng Diyos, yung kanyang banal na ko, Espiritu Santo. Blessed are the clean heart, for they shall see God. Ayun, yung vision doon, hindi mo nga nakikita ang Diyos. But the vision is there. Ako'y nagpapasalamat sa Panginoon. Ano, na kung tutusin, wala naman ako. Masabi-sabi ko, Panginoon, ako'y tatayo sa Sunday, ako'y tatayo sa
Bible study, sa prayer meeting, altar kami ni Brother Romel. Anong mapapahayag ko palagi? But you see, ito yung pinapasalamatan natin na hindi magkukulang. Ang Espiritu Santo. At sabi ko, Panginoon, kung ano po yung gusto mo, kung ibig mo, yan ang gagawin ko. At siyempre, yung pag-aaral sa'yo, pero ang Panginoon magsasabi kung alin doon. Kung minsan makikinig ka na minsan, bigla na lang plapas sa'yo yung vision. Itong gagamitin mo. Napakabuti ng Diyos. Amen. Nabibigay ng lakas sa atin para tayong maglilingkod. Pagkit tayong makapaglingkod sa Panginoon. Nandun yan. At yan nagbibigay ng katagumpayan. Kaya kita mo nung napuspos ng Espiritu Santo yung mga apostol, yung kapangyarihan dumati. Hanggang sa kapanahonan natin, mga kapatid. Ano nyo ba na ang Church of God sa Pilipinas, isa sa pinagpala ng Panginoon yan? Dahil saan? Dahil maraming mga anak ang napuspos ng Espiritu Santo. Nandun yung kapangyarihan. Kaya, mga kapatid, patuloy na magdalanginan tayo sa bawat isa. Na kahit saan lugar, tayo rin patuloy na gamitin ang Panginoon. At bilang panghuli, mga minamahal na kapatid, dito sa 2 Corinthians chapter 5, verse 9 and 10. Kaya't ang amin namang pinagsisikapan, maging sa tahanan man o hindi man, ay maging kalugod-lugod kami sa Kanya. Sapagkat tayong lahat ay kinakailangan mahayag sa harapan ng huma ni Kristo. Upang tumanggap ang bawat isa ng mga bagay na ginawa sa pamamagitan ng katawan. Ngayon kung titignan mo ba kapatid yung dito, yung kapahayagan ng pagharap sa hukuman ni Kristo. Revelation of Christ as a judge on the last day. Sabi dito sa verse 9, kaya't amin namang pinagsisikapan maging sa tahanan man o di man ay maging kalugod-lugod kami sa Kanya. Yung ibig sabihin dito ni Pablo, yung tahanan, ito yung katawan. Ibig sabihin, kung mabuhay ka man o mamatay ka, maging kalugod-lugod ka sa Panginoon. Pag in-expound mo yan, mga minamahal na kapatid, yung sinabi niya pa doon sa ano na, to live is Christ and to die is gain. Ibig sabihin, sa lahat ng aspeto ng buhay mo, sa mabuhay ka o mamatay, kalugod-lugod sa Kanya. Bakit? Sapagkat tayong lahat ay kinakailangang mahayag sa harapan ng hukuman ni Kristo. Upang tumanggap ang bawat isa sa mga bagay na ginawa sa pamagitan ng katawan niya, yun sa ginawa niya, maging mabuti masama. Ang Kristiyano ba gumagawa ng masama? Hindi. Kaya tayo haharap sa harapan ng hukuman ni Kristo upang tumanggap ng reward, hindi kaparabuti. Ginagawa natin yan para sa harapan ng Diyos. Tayo ay gumagawa sa magbigay na makapagbigay ng kaluguran sa Diyos, hindi sa atin, para naglilingkod tayo para makapagbigay ng kaluguran sa Diyos. Amen? Kaya pagdating sa judgment natin ng kontena, pagdating sa judgment day, haharap tayo sa hukuman ng ating Panginoon. Doon sa pagharap natin sa Kanya, sabi nga doon sa parang bang i-replay yung movie. Pero kasama mo magre-review, manunood ang Panginoon at ikaw. So lahat ng thoughts mo, motives, action, yung services mo, sacrifices, lahat ng ginawa mo, re-reviewin niya. At titignan lahat ang motivation mo lahat doon mga bagay.
sabi pa, yung ultimo, yung mga sekretong bagay. Yan. May mga hidden secrets eh. Ang mga Kristiyano, meron pa rin yan eh. Ngayon, hindi bali kung yung hidden secrets mo'y mabuti. Hindi mo rin ang kapatawa. Sapagkat pag oras na nireplay yun, yung buhay mo from the past, ang makikita ano yun? Puro nakalagay doon. Done in the name of our Lord. Done for the love of Christ. Done for the love of souls. Makita mo yung mga kapatid, lahat yun eh, excellent. Diba napaganda? Mga kapatid, ito yung inaano natin as an encouragement. Ano? Sapagkat yung judgment day, kinakatakutan niya. Ang Kristiyano hindi natatakot sa judgment day. Ang matatakot dahil yung mga hindi tumanggap sa Panginoon. Yung hanggang ngayon gumagawa pa rin ang kasalanan. Natatanda natin mga minamahal na kapatid, ano po? Isang bagay ang dapat nating hintayin na marinig. 21, pagdating sabi nito, sinabi sa kanya ng kanyang Panginoon, mabuting gawa, mabuti at tapat na alipin. Nagtapat ka sa kukunting bagay. Pamamahalain kita sa maraming bagay, pumakasok ka sa kagalakan ng iyong Panginoon. Ang sabi niya, enter into the joy of the Lord. Well done, unfaithful servant. Enter to the joy of the Lord. Mga kapatid, this is how it was revealed to us. Maraming revelation pa rin ito. For now, ito po binigay ng Panginoon. Sa kinakailangan tayo lahat, humarap din yan sa hukuman para tumanggap ng reward. Hindi lang sa atin, kundi sa lahat din ng mga naghahangad sa pagpapakita ng Panginoon. Na yung paglilingkod natin sa Panginoon ay hindi walang kabuluhan. Mayroong malaking kabuluhan yan. Na yung araw na yon ang magmamanifesto na lahat nating ginawa, pinaghirapan, lahat ng mga ginawa natin sa pangalan ng Panginoon, merong kabuluhan. Lahat ng ginastos, lahat na ibinigay natin sa Panginoon, sapagkat ginawa natin sa pangalan ng ating Panginoon. Palagi kong sinasabi, the true meaning of success. Ito yun, mga kapatid, na tayo magmamana ng buhay na walang hanggang sa piling ng Diyos. That is the importance of spiritual vision. Yan ang ibig ng Panginoon. Na kung paano nilikha niya si Adam sa si Eva, according to his image, kasama niya sa paraiso dahil sa Panginoon muli, sa pamagitan ng Panginoong Jesucristo, sa revelation of his words and vision, muli na ibalik yung dating kalalagay na tao, makakasama niyang Panginoon sa buhay na walang hanggan. And this time is for eternity. Pag-ibig na ng paglilingkod mo, pero nasa Panginoon ka. Pero pag tayo naman ay nabuhay at sa pagdating ng Panginoon, parehas pa rin, tayo ay pupunta sa buhay na walang hanggan. Ang minamahal na kapatid sa Panginoon, na ako ito magbigay ng encouragement, inspiration sa bawat isa. Na alam niyo mga kapatid, sa Panginoon lahat ay mabuti. Lahat ay may kabuluhan, lahat may pagpapala, biyaya, kaakibat, ano man ang dumating sa atin. Ano ang dahilan na hindi tayo maging masipag? Anong magsikap na gumawa? Tulungan, makipagtulungan tayo sa bawat isa. May pag-isa tayo sa bawat kapatid sa panalangin. Panalangin natin ang bawat isa. Na lahat ay magtagumpay. Mga kapatid, ito ang gusto ng Panginoon. Ayaw na ikaw lang ang lumalago. Lahat. Sapagkat tayo lahat ay binili ng kanyang sarili. Purihin ang Diyos sa kanyang banal na salita, mga kapatid. Ano man ang kakulangan, Diyos ang magpupuno sa inyo. At nawa,
Lahat tayo na pagpala. Amen. Tabang tayo nananalangin kung meron tayong pangailangan. Nalangin mo. Ang banal na dakila may bigin, Panginoon, sa lahat pinukurel ka namin. Pinapasalamatan, Panginoon, sa iyong banal na salita. Patungkol, Panginoon, sa mga pangitain na sa pamagitan ng iyong banal na salita, ang Diyos. Nakakita namin ang maliwanag. At naunawaan namin. Nakakilala ka namin bilang Diyos. Makapangyarihan sa lahat. Kapagligtas. Pero pamagitan. Nakakilala ka namin, Panginoon. Paano inibig mo kami ang Diyos. Salamat sa biyay ng kaligtasan. Kabanalan. Binigyan mo rin pagkakataon na paglingkuran ka. Pakamahalin ka, man Diyos. Pagsunod na yung banal na salita, Panginoon, lalo pang binubuo sa amin, naman Diyos, na biyayin pagpapala, na sa pamagitan ng Espiritu Santo, Panginoon, sinagbibigay sa amin ang kalakasan at inspirasyon, tuturo sa amin sa lahat ng oras, upang kami maghalap palagi, man Diyos, sa paglilingkod sa iyo. Ang banal na Panginoon sa lahat, nadalangin namin na saliksikin mong bawat puso ng sinuman sa oras na ito. Kung mayroon kayong pangailangan, kung may kakulangan, kung mayroon pa kaming mga dapat na idalangin sa iyo. Maging mga problema, maging mga alalahanin ng mga Diyos na lumapit sa entro ng biyay. Habang kami umawit, Panginoon, bigyan mo kami ng kakumbaba na lumapit. Pangalan po ng Paisus. At pagpapatuloy ko na lang kung meron pong ibig lumapit sa iyo, sa inyo sa Panginoon sa oras na ito. Panginoon, ang trono ng biyaya bukas sa oras na ito. Habang tayo'y nakikinig doon sa awitin, ay saliksikin niya ating sarili. At kung sino rin may karamdaman sa oras na ito, pwede rin lumang request, lapin natin sa Panginoon. Dalayan din natin yung ating mga kapatid sa iba't ibang lugar. Dalayan din natin ating mga pamilya, ating mga ministry. It's a lot, dalayan natin ating sarili. Tayo maging karapat-dapat sa Panginoon. Nanawagan ng Panginoon sa pagdaki kita niya na meron pa rin tayong Panginoon. Nanawagan ng Panginoon sapagkat ibig niya pa tayong pagpalain. Nagdagahan yung ating pagsunod, nagdagahan yung ating pag-ibig, nagdagahan yung ating kabalanan. At sa oras na ito, kung ating dinulog, hingin natin sa Panginoon, panapalataya sapagkat siya nagbibigay ng sagana at pinagkakalaw niya yung pinaka-dabes sa atin. Hiniling natin kay Brother Jeff na tayo idalangin sa oras na ito. Ayan. Meron man gumamit, Panginoon, sa amin ngayon.
Amen. Muli po ang ating Panginoon sa umaga ito, sa kadakilaan ng ating Panginoon, sa kanyang pag-ibig sa bawat isa sa atin. Salamat sa katagumpayan ng ating Panginoon sa mga anak niya na dumapit sa umaga ito. At pagpalain po ang bawat isa at hingin po natin ang closing prayer para po sa ating paghihiwalay. Brother Ricky, pangunahin niyo po tayo. Ang dakilang Diyos na may bigyan pangyarihan sa sarili ko, pasalamat na masa pagsama sa buong gawain, Panginoon. Daman namin ang inyong presensya. Salamat sa inyong mga salita. Salamat sa mga paghamon, mga patotoo, Panginoon. Amen. At na mga nasabit na kailingan, maasa po kami na ikaw ang siyang kumatagpo ang mga banal. Salamat sa tatagumpay na namin niyo pong pinagpakalom sa bawat isa sa amin na siyang aming kailingan muli sa aming pansamantalang pag-iwahiwalay. Na sa panibagong linggo namin kakaharapin, inyo po kaming pangunahan namin, Panginoon. Aming mga pangailangang material, patuloy na aming matamasa, higit sa lahat ng mga bagay spiritual. Aming mga mahal na magulang, Panginoon, sa kanilang misteryo, sa kanilang pag-ayo, Panginoon. Gawin niyo po sila malinis na kasangkapan. Pagkalo, Panginoon, ang inyong mga salita na ipapahayag na mayroong kapangyarihan. Pagkabangin ang mga puso ng mga nangangailangan ng kaligtasan, nangangailangan ng pag-anod ng kanilang mga buhay. Kaya mga banal sa inyong mga kamay, amin sa mga pagtatawagin. Amen. Special na kahilingan, Panginoon, kanilang kalusugan. Amen. Na ginamin, nagtatawagin sila sa inyo, Panginoon. Amen. Kami po'y nagagalak, Ama, na sa aming simpleng pagkakuinin po ang aming pagsusumamong ito. Amen. Na aming hinihiling na maging mabungang pagpapagal, pagkalob niyo po, Panginoon. Alam po namin, Ama, na inyo po'y pagkakait ng mga pangangailangan material, kanilang kalusugan, higit sa lahat ng mga bagay spiritual sa kanilang paghahayaw ito. Layo niyo po sila sa anumang disgrasya at laging magbigay ito ng kalulatian sa inyo ang kanilang ministeryo nito. Amen. Kaya, mga banal, naman ang mga spoken request din, hindi pong nalalaman ang mga pagsusumamo ng inyong mga anak, tumi niyo po ipagkaloob mga mabubuting bagay. Salamat sa pribilyo na kami napabilang sa inyong pamilya. Amen. Alis kami sa buhay makasalanan at natamasa namin ang lahat ng inyong mga pangako, Panginoon. Salamat sa bagay na ito, mga Ama, na siyang aming kapan, na ingatan, pagyamanin sa aming buhay. Inyo po kami tulungan sa bagay na ito. Kinikilala namin ang aming mga sarili na walang kapayanan kung wala ka sa amin, Ama. Kaya tulungan niyo po mga pagsusumalo, susumikap namin ito, Panginoon. Amen. Kaya sa inyong mga kamay, ang ipagkatrubili na mga aming panibagong linggo na kakarapin, kapwa muli magpahala. May taas din namin sa aming buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito po ang aming samang dalang. Amen. Amen. Tuloy natin, Panginoon, at maraming salamat po sa inyong lahat, mga minamahal. Pagpalain po tayo lahat ng ating Panginoon at ingatan po sa lahat ng panahon. At sa muli po, tayo magkita-kita sa araw na linggo. God bless you all po. God love you so much and we love you too. God bless po. Bye-bye. My friend. My friend. My friend. Ito kami sa bahay ni Brother Efren, no? Kaya nga po. Mga tapat na makatindi ka. Patay na lang ba yan? No, 36%. Okay. Sister Efren po. Sister Efren. Brother Dean po. Kakilala sa ano, personal,
pakinggan nyo ito. Mukhang marami kayo dyan, ha? Kumusta po sa inyo lahat? Tulog na sila. Balik yan, ano? Nag-advance kami ng 1 hour dito. Nag-DST na. Kaya ano, nabawasan na isang oras ang tulog. Kayo po next week, kita? Binatang ano, Sunday school teacher. Picture taking mo na, brother. Hello. Hi. Brother, Japan pa tayo sa picture. Yan. Iba sa likod, dami. Ready na po? May putol. Brother Edwin, baba niyo po kayo konti. Okay, sige po. Ready? Yan. Baba konti. Okay. Yan. Okay, ready po. 1, 2, 3, smile. Sa po? Sa Judith, putol. Lapit ng konti, Ate Judith, sa bahay. Ito na po. Kasi ang pangalawa. Nag-freeze lang po yung computer, sandali lang po. Kasi bilang ka naman. Huwag ka makakawag dyan. Sige, okay, sapa. Ay, okay. Ready? Salamat sa pagsama niyo, kahit puyat na kayo. Opo, Brother Jet, thank you po sa inyo. Ate Judith. Sa Jovi, thank you. Thank you po, Sister Jovi. Sister Jane, salamat. Pagpalaan po kayo ng Diyos. God bless. Brother Ricky, si Alex Sunday, ikaw, Brad? Sige, Brad. God bless. Ingatan kayo, Panginoon. Ito si Brother Arthur. Ito si Brother Arthur. Ah, Brad. Ano, nalito ako sa
Ito na yung oras natin. Mas maganda po ito, mas maaga-aga kila Ate Judith. Perfiling bro, kapila mo ka next Sunday. Napag-usapan namin kanina. Sige, bro. Very good for me. Amen. Marami sila sa trabo. Yung brother ni Brent, naabutan mo ba yung mga cases nila? Pwede na. Hindi. Nakaalis na ako kanina. Ang aga kong umalis eh. Tapos na daw ko. Dating ko sa kapilya. Pagkita mo nila kuya din. Ang nagkakapi na. Ang aga kong umalis ka rin at dumating ako sa kapin niya. Pagkakapi ko lang dito. Pala, nagpi pa yung oras. No, wala. Tulog muna, Brother Jet. Saan pupunta din ako yan? Saan po tabako? Kabakan sa Kutawakan. Ay, Kutawakan. Kabanggalan? Kabakan. Kabakan. Ay, Kabakan. Lugaya man. Mga Ilocano sa gitna ng Mindanao. Daming Ilocano sa Mindanao eh. Happy birthday, bro. Kantahan natin. Oh. Dapat kakantahan. Dapat pala kanina eh. Hindi natin alam. Birthday mo pala. Nakanta tayo. Ayan, Brother Ricky. Isa muna. Happy birthday! Yun lang! Bitin naman yung pag-awit. Maiksi lang, pero may naman sa happy birthday. Yeah. Pwede natin kantay sa Tagalog, Ilocano, Bisaya yun. Happy birthday. Thank you po, ate. So, sila ate nasa sulog na sila. Saan yung lugar ni Brother Magri? Malanda? Yung lugar namin dito, Malanda. Parangay Malanda. Malanda sa Malungkot. Sariaya? Sariaya. Sarangani? Sarangani. Dapat ka lapit lang ang marawag sa Sarangani. Malanda. Sir Joby, gabi ka na.
Si sister, papasok ka pa bukas. God bless po. God bless, sister. Thank you, sister, ha? Thank you. Thank you po. Bless you. God bless, sister. God bless. Ingat na kayo Panginoon dyan. Dapat mag-reunion yung mga taga-Dubay, ano? Brother. Reunion. Hindi, pupunta rin Dubai. Pupunta rin Dubai. Reunion. Doon lang ano, revival. Sa Philippines na lang. Pauwi sa Philippines yun. Pilipinas na lang. Kami naman trabaho dito.
Grabe yan ah. Ako, dati, ganun ko no, ito wala, halos 10 piraso na lang. Di ba wala kayong pasok, Brad, sa Holy Week? Buong Canada yun eh. Yung Biyernes Santo, yung Sunday, Easter Sunday, hanggang Monday yun. Hindi, mga maraming Katoliko din eh, sa Quebec. Ano ba yung amo nyo, Catholic, Brad? Kasi mayroon tayong 7 last word, Brad, sa Biyernes. Good Friday. Brad, anong oras ang pasok mo, Brother Ricky? Anong oras ang pasok mo? Shifting, kala ko morning lang. Hindi po. Nasa training, kumbaga transition ko ba? Ay, kung mga training. Anong term na? Training. Orientation? Orientation. Yung pagpato? Probation? Mag-galing sa pagkatapos, bago ka mag-galing, ay meron ka mo. Prerequisite? Ah, yun ano. Requirements? Praktiko. Hindi pa rin. French na lang, French. Transition. Parang transition mo yun? Wow. Ha? Integration. Ah, integration. Ngayon ko lang narinig yan.
tunggal. Sabay na ako sa prayer meeting ng prayer warriors. Kung nangangailangan sila ng post sa Tagalog, Bisaya, makakasabay na rin ako. Pag-discado, sabihan si Father Rabin Ate. Kung nangangailangan. Pag wala naman siyang paso, gumising. Brother, which one? Pwede ka na sa puso. Panyan ka siya. Ano daw gagawin niya, ate? Mag-host. O, di-host. Pag-usahin niya yung mga... Yung mga... Yung mga... Mga announcements. Mga prayer requests. I-kuha naman niya. I-tawag niyo. Paklash. Puyat na kayo, Brad. Tulong na kayo. May biyahe pa kayo bukas. Puyat na po kayo. Salamat po naman. Maraming salamat. Thank you. Masyad. Siguro tayo may biboy dahil baka biyahe din sila sa tabingin. Sige po. I-message nila po. Thank you po, Father Arthur, Sister Jane. God bless. Father Ricky. God bless po. Good night. Good night. Good morning po. Good day. Bye-bye, Pa. I talk to you in here. Dalawa. Ang pampalayas ka. Ang kalaw. Wala. Ayan. Parehas ka. Ha? Hindi. Ah, hindi. May nasave na pala akong isa. Isa? Eh, wala. Ha? Kaya kung nga dalawa ba, parang masave ko yung dalawa eh. Pero sa pagpitik-pitik mo, ang dami lumaban? Hindi, hindi yun ang problema. Nawala na yung isa, parehas ang to. Okay lang. Yeah. Ano magagawa? At least meron. Yeah. Di ba mo? Eh, yung computer eh. Ako ang sisisihin nyo. Wala ko kung sisisihin. Hindi, si Papa, pinabi yung pitik na ko ng pitik. Kasi ang dami lumabas eh. Ayaw ko kasi. Ang bagay. Pero hindi ko pa gana. Okay. Yung ano, heater. Sabi mo hindi mo na inauto, di ba? Hindi, inauto ko ulit. Pinabalik ni Biboy. Pinabalik ni Biboy. Gumagana na ba? Kasi paano, pinababaan, dapat yung mataas eh. Lamigin. Eh yung isa, patay ng patay. Mas gusto nila malamig kaysa may...